Jesus, open the scriptures to us. Make our hearts burn while you speak to us. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to St. Luke. Glory to you, O Lord. The two disciples recounted what had taken place on the way and how Jesus was made known to them. In the breaking of the bread. While they were still speaking about this, he stood in their midst and said to them, Peace be with you. But they were startled and terrified and thought that they were seeing a ghost. Then he said to them, Why are you troubled? And why do questions arise in your hearts? Look at my hands and my feet. It is I myself. Touch me and see, because a ghost does not have flesh and bones. As you can see, I have. And as he said this, he showed them his hands. And his feet. While they were still incredulous for joy and were amazed, he asked them, Have you anything here to eat? They gave him a piece of baked fish. He took it and ate it in front of them. He said to them, These are my words that I spoke to you while I was still with you. That everything written about me in the law of Moses and in the prophets and Psalms must be fulfilled. Then he opened their minds to understand the scriptures. And he said to them, Thus it is written that the Christ would suffer and rise from the dead on the third day, and that repentance. For the forgiveness of sins would be preached in his name to all the nations beginning from Jerusalem. You are witnesses of these things. My friends, the gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Good morning, my dear brothers and sisters. A blessed Sunday to all of you. Could you bless the person beside you by greeting them a blessed Sunday? We are now in the third Sunday of Easter. Pangatlong linggo na po nating ipinagdiriwang ang Pasko ng muling pagkabuhay ni Jesus. And for the past weeks, we have been discussing and reflecting on the story of the resurrection of Jesus and how it gives impact to His apostles and how it gives impact as well to our lives. Like in our gospel today, we heard a continuation of the story of the road to Emmaus. Do you still remember that story? Ire-review ko pa po ba kayo? Natatandaan niyo pa ba? Mabilis lang. Para po sa mga hindi nakakaalala ng road to Emmaus, minsan naglakad yung dalawang alagad ni Jesus. Wala na siya eh umalis na ng Jerusalem. Pumunta ng Emmaus. At yung dalawang alagad na yon sa kanilang paglalakad, nakasabay nila si Jesus. But they did not recognize it was Jesus. Imagine, two hours naglakad, 11 kilometers, hindi napansin na si Jesus. Only when they had dinner in Emmaus, did they recognize Jesus. When Jesus took the bread, said the blessing, broke it, and gave it to them. Doon lang nila nakilala si Jesus. But suddenly, Jesus disappeared. Yun po yung nangyari sa road to Emmaus. And now, we continue with the story. Bumalik yung dalawang alagad na yon na naglakad kasama ni Jesus from Emmaus, dali-dali, bumalik ng Jerusalem to tell the apostles what they had seen. Para ikwento, nakita namin si Jesus. Nakasama namin si Jesus. Nakasabay namin maglakad. At nakilala namin siya noong kumakain na kami. And in our gospel, While the two disciples were telling the stories suddenly Jesus appeared to them nagpakita sa kanila and greeted them peace be with you but the disciples got startled and terrified nagulat sila at natakot and thought that they were seeing a ghost. O, oh, eh bakit naman hindi? Di ba? Kinukwento mo lang. No? Biglang lumitaw. Hindi naman dumaan sa pinto. Biglang merong imahe sa harapan. Nagsasalita. Kinakausap kayo. Ba't naman di ka matatakot? Ba't naman hindi ka magugulat? At bakit hindi mo aakalaing multo? Backstory. Magbalik muna tayo sa kwento. Ano bang nangyari? No? If we could remember, when Jesus was arrested in the Garden of Gethsemane, all his apostles hid. Nagtago. Umalis. Tumakbo. Except John. Even Peter, who made a promise to Jesus that he would be with him wherever he went. Di ba yun ang pangako ni Pedro? I will be with you wherever you go, wherever you will go. Kasama mo ako. Even Peter did not only leave Jesus, but also denied Jesus how many times? Three times. Di ba? Hindi lang niya iniwan. Pinag, tinatwa pa niya. Dininay pa niya tatlong beses. And so it was like abandoning Jesus. Bakit naman hindi may isip ni Jesus na inabandon na siya nung siya'y nakapako sa krus? Walang mga lalaking alagad ang kasama niya habang siya'y nagdurusa. Maliban kay Juan. Nasan sila? nagtatago, natatakot. At kahit nung mismong nagpakita na si Jesus, sa halip na maging masaya, natakot. Takot pa rin ang mga alagad. Takot kaya rin sila nagkukulong. The fact that Jesus needed to go to them means He was abandoned. Siya nga'y nagpunta eh. Ibig sabihin, inabando na siya. He was forgotten by his friends. Lahat silang mga alagad, inisip nila ang kanya-kanya niyang mga sarili. May kanya-kanya na, no? Wala na ang Panginoon natin. Tago na. Ligtas na natin yung sarili natin. Kanya-kanya na tayo. Kaya hindi natin masisi ang mga alagad kung bakit sa halip na magsaya, sila ay natakot nang makita nila muli si Jesus at inakala nilang siya ay multo. Multo, dahil yung iniwan nila, binabalikan sila. Multo, dahil yung pinagtataguan nila, ngayon, hinahanap sila. Multo, kasi yung inabandonan nila, ngayon, pinuntahan sila 'di ba multo 'yon hello it was like they were being haunted by the ghosts that they themselves made 'di ba meron tayong uh, salita sa tagalog no yung minumulto tayo ng sarili nating multo at yung multo na yon, sinong may gawa? Tayo din. Sa totoo lang po, ito po yung mas nakakatakot kesa sa tunay na multo. Yung multo na ikaw mismo ang may gawa. At dahil ikaw ang may gawa, alam mong hindi mo matatakasan. San ka man magtago, hindi mo matatakbuhan. San ka man mapunta, susundan ka ng sarili mong multo. Gaya na lang no, yung mga pagpapabaya natin sa ating mga kalusugan, yan, nakakatakot yan kapag binalikan tayo niyan. Father, piyesta naman eh no, dalawang kurot lang, dalawang kurot lang ng lechon. Okay, pero may balik yan, yung mga panloloko natin na ginagawa sa kapwa, oh, yung mga nanloloko sa asawa, nanloloko sa magulang, na? nakakatakot. Kapag naningil na yan, yung mga kalukohang ginagawa natin, mga kasalanan natin, nakakatakot kapag unti-unti nang nagpapakita sa atin. Di ba yan ang mga multo? Yan ang mas nakakatakot yung multo na tayo mismo ang may gawa kapag binalikan tayo mas nakakatakot pero iba si Jesus hindi siya multo hindi siya multo ng mga alagad inakala lang nila na siya ay multo pero hindi hindi siya nagpakita para sila ay gantihan hindi siya nagpakita para maningil. Hindi siya nagbalik para sila ay kagalitan. Nagbalik si Jesus para ipakita sa kanila ang kaniyang mga sugat. Sinong may gawa? Sila. Kayo ang may gawa nito. Pero okay lang 'yon. Magaling na ang mga sugat ko. Pero may marka. Pero magaling na. Ika nga nila, di ba? Time heal all wounds. Time heals all wounds. Hindi multo si Jesus. Ang multo, babalikan ka. Gagantihan ka. Ang multo, babalik para sirain ka. But Jesus did not come back to hurt His disciples. But to give them peace because they were too afraid. Di ba ang taong takot, walang kapayapaan? Ganun ba yon? Di ba? Yung may takot ka sa puso, kaya hindi ka mapayapa, hindi ka ma at peace. And Jesus knew that because they had committed a mistake. Kaya sila nagtatago eh. Tatago sila kay Jesus. Jesus knew that they were not brave enough. Hindi sila naging matapang. Naging duwag sila, kaya sila nagtatago. And Jesus knew that they did not know where to go. Kaya nga sila nagkukubli, nagtatago, hindi nila alam kung sila pupunta. That's why Jesus appeared to them. But more than the peace that Jesus would want to give them, Jesus went back to his apostles to give them hope. Bigyan sila ng pag-asa. Hope that even if they have committed a mistake, they can correct it. Hope that even if they were not brave enough, they can hold on to him. Hope that even if they did not know where to go, they have Jesus who will lead them. Ito po yung binibigay sa atin ng muling pagkabuhay ni Jesus. Ang magkaroon ng pag-asa. Nung tayo nagkamali, may pag-asang baguhin. Nung tayo nagkasala, may pag-asang itama. Minsan kasi pakiramdam natin, pag gumagawa tayo ng mali, hanggang dito na lang tayo. Yung nagnakaw ka na nagnakaw, nasanay ka na sa pagnanakaw, akala mo, hindi ka na makakapagbago. Hindi mo na kayang mabuhay ng marangal. No. You have Jesus. Hope in Jesus. Yung gawa ka ng gawa ng kalokohan akala mo, ganyan na lang. No. You still have hope. Jesus is giving you hope to change. Ganun yung mga alagad eh akala nila forever na lang silang magtatago but Jesus is telling them you are more than your sins you are more than your mistakes you can do more than than hiding kaya mo pang magbago kaya mo pang ayusin and I am giving you hope My dear brothers and sisters, this is what the resurrection of Jesus would want to give us a hope that despite the troubles we made, God will make a way until we become at peace and happy once again. Amen. Amen.